Kung sa akong dato, ay patigayon ako sa uyab ni Noke ito. Yat bitches na yun, okay? Yat di ko tayo halaw-ilaw. Ay, itong gagay. Ito yung blitz eh. Yat itong mito. Badadaan sa kang. Gago, kortahan mo lang siya. Ang tira na to. Sakayan mo lang siya. Masabay. Hindi nyo mga daloy. Iya, sige na. Gubis ka kita. Ayaw ko na korta. Hindi ko ako niya. Law-laws mo to. Gago, lambing-labigon mo lang siya kung maubog sa kaon ta korta. Ayaw ko magbatse, magpuli. Yat to gago. Salang ko nakawatan karo niya. Gago, ay na sa may matungduman na. Butangan tabit sa lindo niya. Uy, ate, anay, blabaw. Hindi ah. Nice. Oops, boy. May nangwanay be. Pila eh. Gago, si mo bito. Kung si mo, dala di. Gago ka to, ginachatan mo yab ko. Gago, ay kaya nag-chat siya yun o. Yuta mo gago, kita ko chatanan nyo, I love you ka pa siya. Ops, ano naman na, kung kapangita ka mo, hindi ka sa lugar ko ah. Hindi ka di maging traboy amo na away ni titoy niya. Why ko labot kung gamo nyo ng aduwa, basta hindi lang sa lugar ko de. Paki-explain. Paki-explain, gusto mong buka ulo mong bilitsing lukan mo. Kalma ka lang na mo, hindi nakapagunaho no, area na yung bilitsing lukan, takbo yung bilatib tayo. Laga na toy! Okay. Yan mabuang ko. Gago toy! Gago yung... Toy! Gago bago na toy! Toy! Gago yung... Gagong papaltak patagani po! Yan sa jacket tulong ako niya. Mission mabuang ko na siya. Lindot sa langit toy. Bago si mo toy. Hambal mo sa kondungan tamadula sa kalibutan. Ngagit na yan mo kuya o gago. Paano na mga andam na katuwa toy. Te sinuno po siya papaltak toy. Wala na kumigo nga pakboy. Toy bago yung bugtaw na blado gago yung blessing. Ano ba tulok-tulok ko boy? Wala na migo ko. Patsa na lang kumla. Bakit sabi toy? I'm 23 now, but will I live to see 24? The way things are going, I don't know. Tell me